Tara, kape! Tara, kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siana! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siana! Anong utos ng magulang mo ang pinakahirap kang sundin? Hoy, gagi, pare, hindi lang utos ng magulang. Utos ng mas Diyos. matatanda. Ito yung mahigpit na sinasabi sa akin, huwag kang makikiapid. Oy! Bakit nakiapid ka na? Hindi naman, ang hirap lang kasi di ba ang daming tuksing nakapaligid sa akin. Diyos Minsan may mga nakakadate ako na may jowa pala. O kasi ang tingin nila sa akin, outgoing lang. Ako naman, di ba? Kahit sabi nga ng ibang network, in the service of the Filipino people, G lang ako ng G. Ayan, ang hirap sundin. Tsaka sabi nung mga magulang ko, wag kang nag-i-engage sa mga like super makamundong mga gawain. Yun, libangan ko. Alam mo, dyan ko na-realize na tama yung magulang ko. Na ano? Hindi dapat ako naglalalapit sa mga katulad mo. Nakikiapid yan! Hindi, joke lang. Pero ikaw ba, paano ka nagpasaway sa magulang mo? Ano yung pinakamahirap na sundin? Ang hirap magtagalog. Siguro yung sabi ng nanay ko sa akin dati, bata-bata mo pa, huwag ka magbo-boyfriend! Oo nga naman. Nasunod mo. Hindi, sinabay-sabay ko pa. Well, at an early age, you're able to do a work-life balance. Totoo, diba? At least ngayon, alam ko na dapat loyal ka. Tama. Dapat pa isa-isa lang. Tsaka the more, the merrier. Oo, tsaka dapat magaling ka mag-time management. Oo nga, collect then select. Ay nako, napag-aalata ang mga pasaway na anak tayo. Ay nako, legit yan. Ay nako, pero sino ba namang hindi, diba? Kapag sinabing anak, matik, pasaway yan. Oo, kasi hindi pa niyan alam yung mga ginagawa nila. Kaya nga. Ginastify. Anyway, Kabisha, eto na ibibigay namin sa iyo ang sunod na dalawang uri ng anak na pasaway! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot! Muna, ito ang mga politiko. Nay! Oh! Jessa, anak! Ang ingay mo ang aga-aga. At saka bakit ang aga-aga ganyan ang suot mo? Aalis ka ba? Nay naman! Ay! Teka! Bak! Nanay, bakit Ha? Bakit? Pinagsasasabi na itong bata ito. Hala! Ang kinis mo ngayon, Nay! Ang ganda ng eyeshadow mo! Ay, di kita namukhaan! Ininom mo ba, Mama, yung rejuve set ko? Ano pinagsasabi mo? Ay, tsaka, Nay, ang sexy mo, ha? As in, patingin, ikot! Bak! Ay, parang hindi ka na yung nanay na kilala ko. Para kang si Nadine Lustre, Ay, paborito kong presidente yun, Nadine Lustre. Diba? Ang ganda mo, Nay. Ang blooming mo. Kamukha mo nga si Nadine Lustre na may pagkaikot ka nga, may pagka James Reid. Bastos kang bata ka. Tingilan mo nga ako. Ay, hindi, Nay. Nay naman, pinapatawa lang kita kasi mas lalo kang maganda kapag nakangiti. Siya, sige. Salamat, anak, ha. Nay, Nadine Lustre. Ano? Aalis lang sana ako, ha. Sasama ako sa swimming ng mga barkada ko. Ay, anak na! Sinasabi ko na! Nay, bawal magalit. Tandaan mo, mas maganda ka kapag nakangiti-ngiti lang. Anak yan! Ayan! Mga politikong anak. Ito yung mga tipong tumatakbo ng SK. Marunong mambola. Legit yan. Yung tipong lahat ng magagandang word sasabihin sa nanay para mailusot yung pagpapasaway nila. Grabe, no? Pero para sa akin, magandang magandang sign. Na pasaway? Ang anak mo ay uunlad sa buhay. Alam niyang mamlastik. Alam niyang magsinungaling. Legit yan. Yan yung mga yan yung sign. Number 1 sign na kapag tumakbo sa politika yung anak mo, ang magiging speech ay, ako ang dating nasa watch list noon. Ngayon, tutupad ng wish list niyo.
Mga pasaway na anak eh. Nakakatawa pero nakakakaba, no? Ay, mga politiko natin, alam mo. Oo Basta, nga eh. bili na lang ako mag-talk. Anyway, that's number 1. Punta naman tayo sa last but not the least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga Bilmoko. Ana, ikaw na. Ay, ako ba? Anak, ikaw yan. Oh, anak! Ay, hindi. Hindi letter R eh. Robin Shena, di ba? Wala sa script. Ay, oh anak! Sandito yung mga delata, yung mga grocery. Ma, pwede ba bilhan mo ako neto? Ano na naman yan? Rejuve set po! Rejuve set na naman! Ano ba yan? Magkano? Ang mahal! Wag na! Ang mahal-mahal! Ma-rejuve, hindi rejuve. Pampaganda ng balat! Worth it naman Ang bata-bata mo pa, wag yan! Wag yung rebob na yan! Wag yan! Tara na, dito tayo sa cashier! Ma naman sige, ito na lang, bili mo na lang ako ng cover. Ano na? Plastic cover marami sa bahay! Hindi ma, iba yung cover ko, dapat aesthetic. Alam mo, aesthetic ka, titik-tik na kita. Kapag hindi ka tumigil ka, bibili mo ko, ibabayad kita sa cashier. Sige! Oy, pero legit to ito yung mga bill mo ko. Feeling ko ako to. Yung parang ang lakas-lakas manghingi ng pabor sa magulang. Bill mo ko nito, pero kapag inutusan ako, naku gagi pare, galawin mo na lahat ng bundok, nandun lang talaga ako sa kung nasaan man ako and all. Ay, naku, napakapasaway talaga, no? Uy, galaw-galaw din kabisyo Naku, huwag kayo masyadong pasaway. Totoo, at saka imaginein mo kung anong ginawang sakripisyo ng nanay mo sa'yo. Iniluwal ka, ang laki-laki mo. Oo, tingnan mo itsura mo. Magpapasaway ka lang sa mundo. Sana hindi ka na lang inire. Oo nga, tsaka naniniwala kami dito na ang batang pasaway, paglaki magiging laway. Ang baho nun. Sige. Ay, naku, anyway, kabisyo, kung di mo nakaputan ng usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout ang nanay mong pasaway, anak mong pasaway, i-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broskies at Konyo Bicolano. Eto para sa mga magulang na magaling magtiis sa kanilang mga anak na pasaway. Eto ba, may regalo kami para sa inyo. Tuto, scan! Hanep sa premyuhan! Tuto, scan! Saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan! The Super Scan. Fan Scan! Ayan, simpleng-simple lang kabisyo itong ating Fan Scan. Magbibigay lang ng katanungan si Konyo Bicolano at sasagutin nyo lang yan sa pamagitan ng aming mga Fan Scans o QR codes na aming pong pinagdidikit sa basta dyan lang Oo yan. nga, kailan pa ba i-memorize yan? Ang dami-dami mga nakadikit dyan. Kaya nga pero kung hindi mo pa yan nakikita, pwede mong bisitahin ang aming social TV sa loveradio.com.ph. Kabisyo, ito na ang katanungan. Sa ilang kagawad ang ihahalal natin ngayong darating na barangay election? Oo, na barangay elections. Is it letter A, 7? Letter B, 6? Letter C, 5? Or letter D, 4? Scan mo na yung kabisyo at manalo ng tumataginting na 500 pesos! At mamaya 2:30. I-shoutout namin kung ikaw na nga ang Sinwerte! Siya kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good ay gagi pare. Awa! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena.